ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinilita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakikilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap, at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalayan ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalayan ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalayan ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako ay sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako ay iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila.
Nabasa na po ang San Juan 17. Mangyari pong tumayo tayo. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, may akda ng aming mga buhay at kalakasan. Panginoon, ngayong umagang ito, kami po ay nagkatipon-tipon, nagpupuri sa iyong dakilang pangalan. Ama, maraming salamat po sa walang umpay at pagpapala, mga biyayang patuloy mong ipinadadaloy sa aming mga buhay. Ngayong oras na ito, Ama, kami po ay narito sa iyong banal na harapan. Naway bendisyonan mo po ang bawat isa sa amin. Pangunahan mo po ang aming mga banal na pagtitipon ngayong umagang ito. Basbasan mo po ng iyong kapayapahan ang lugar na ito. Ngayong oras na ito, Ama, pinupuri ka po namin. Sana'y ang iyong banal na upaya ang iyong maghari sa bawat isa sa amin. Ama, ipadama mo po ang iyong banal na presensya. Naway maramdaman namin na hindi kami nag-iisa ngayong umagang ito. Ama, dinadalangin po namin ang lahat ng mga gaganap sa kaniyang mga tungkulin, lalong-lalo na Ama, ang magbibigay ng mensahe sa aming paksa ngayong umagang ito. Naway bigyan mo po siya ng pangunawa ng iyong banal na karunungan upang lahat ng kanyang ihahayag ngayong umagang ito ay magbibigay ng kaunlaran sa lahat ng aming nakikinig. Pati na, Ama, ang iyong talaytayan na pinili mo sa nakakarami, naway pangunahan mo rin po siya sa kanyang mga buhay. Bigyan mo siya ng pagtitiis. Ama, isugo mo po ang banal na batlaya na siyang magiging manghaliw namin sa umagang ito. Magiging kasama namin at ihahayag niya ang lahat ng bagay na nanggaling sa iyo. Ama, ihakay niya kami sa lahat ng bagay at ang lahat ng ito ay mangyayari sa umagang ito sa iyong dakilang pangalan. Ngayon, umagang ito, Ama, naway igawad mo po ang iyong banal na pagpapala, ang iyong banal na bendisyon, at siya pong naway manguna sa amin ngayong umagang ito. At igawad mo rin po ang iyong banal na pagpapatawad sa lahat ng aming mga pagkakasala, maging ito man po ay aming nasalita, nasigawa, at nahisip. At muli, Ama, pangunahan mo po, ikaw ang manguna at uli sa aming banal na matitipong ngayong umagang ito. At ito po, lahat ng aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, siya nawa.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu o kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad.
Hello. Magandang umaga po sa ating lahat, mga magulang at mga kapatid. Mulit po nasa Bible study portion tayo kahit na ilang minuto lang. Sa mga nagdaang mga linggo ng ating pagpupulong, atin pong tinalakay ang iba't ibang paksa na kahawig din na ngayon eh. Noong pong nakaraang May 14, actually anniversary dito sa atin, ang paksa noon ay ang mga mapapalad na manggagawa ng Panginoon. So meron itong manggagawa. Noong May 21, ang tema noon ay mga manggagawang pinili ng Diyos. Meron na namang manggagawa. At ngayon, mga kapatid, ang paksa ay ang pag-iingat ng mga manggagawa. So, the word manggagawa, hindi na natin ipapaliwanag dahil 2 weeks nang ipanaliwanag yan. Ang ipapaliwanag na lang po natin bilang karagdagan ay ang pag-iingat. Pero gusto ko lang itanong sa salitang manggagawa, ang mga sinasalita ba ng banal na espiritu, ang mga binabasa ng mga ebangelista o tagapangasiwa kagaya ng Pangulo, na nanggagaling sa Biblia ay inyo bang pinakikinggan lang o ginagawa? Kung inyo pong pinakikinggan lang, katotohanan na tayo ay tagapakinig lamang at hindi tayo manggagawa. Pero kung po ating ginagawa, kayo rin, tayong lahat ay manggagawa. Sa ibang banda, sa ibang diwa ng salitang manggagawa ay ganyan po. Pero specifically, merong naka-specify na mga manggagawa, gaya ng Pangulo, Bise, Evangelista, Medium. Sila po ay kasama natin sa gawain. Sa sandaling ito po, mga kapatid, gusto kong basahin ang Roma Kapitulo 13, versikulo 1. Ang sabi po dito ni Apostol Pablo, ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos. At ang mga kapangyarihan niya ay hinirang ng Diyos. Sa Kapampangan, pasakop yung balang metong, balang kaladwa, karing lalo pang mata sa upaya. Uli nga lang upaya ay King Diyos. Ang sabi po dito ay dapat na tayo ay pasakop. So ang pagpapasakop sa ating pamunuan para tayo ay makasunod sa pag-iingat. Ang Pangulo po ng Union Esportista ay nagpasa ng resolusyon, kung hindi ako nagkakamali, yung huling presidente natin at hindi yung bago. Kung hindi po ako nagkakamali. Nagpasa po sila ng resolusyon na ang bawat manggagawa, mga ngasiwa, dapat na sila ay mga siwa sa lengguaheng Tagalog o sa ating national language, which is Tagalog. Kaya po, lalo na sa mga events na special, kaya ng convention, anniversary, obligado po tayong managalog. Minsan po naalala ko ang isang medium.
sabi na ning makatigil, pwede. Mabit kayo. So, pagkalipas ng ilang sandali, sabi na, tama na, pwede na. So, nagtagalog na yung medium, yung espiritu. Sabi niya sa kapatid na nasa harap niya, alam mo anak, kung ano ang dahilan ng sakit ng nararamdaman mong yan. So, naginhawaan yung mga kapatid na Tagalog na iintindihan niya na yung Tagalog dahil nagtagalog na yung banal na espiritu. So, ang sabi ng espiritu nung ituloy niya, alam mo anak kung ano ang dahilan ng sakit ng nararamdaman mong yan, ang pangarimla umakyat sa iyong gulot. Mga nano ito? Espiritu Santo, biyasa managalog. So, pag-aralan kayo po, pinag-aaralan ko, na yung ibig sabihin naman ng medyo may tama. Na yung pangarimla, na yung pangarimla hindi naman ang gagaling sa itaas, kundi sa paa. Sa yung pangarimla daw, umakyat sa kanyang gulot. Yun ang mahirap doon. Ewan ko kung naiintindihan na yung kapatid na Tagalog. Nagtanong na naman yung kapatid, ano yung pangarimla? At saka yung gulot. so makanano tamong aiming at kanini kapatid. Kaya ang pamunuan ng Union Espiritista ay gano'n na lamang ang pagbasa na tayong mga nangangasiwa ay mag-aral ng Tagalog. So hindi naman po siguro big deal sa atin na tayo mag-Tagalog. Nung pong bata-bata pa ako, binatilyo pa lang ako, hindi ko pa sinagot si Mrs. noon. Binata pa ako. Nung nagmi-mission kami sa bundok, sa Pakilyo, kung saan nagasanay ng soul travel si Mrs. Tsaka yung mga bayaw ko. So, inabutan ko yung medium na nakatigil. Ilocano ng Ilocano. Ano kaya? Nakukulilig ng tenga ko, hindi ko na maintindihan talaga yung Ilocano ng Ilocano. So, hindi ako nakapagtiis, tumayo ako. Mayroon lang ako yung tatanong. Paglapit ko sa banal na espiritu, ang sabi niya, nanong kailangan mo anak? Biyasa ka palang Kapampangan. O temo ko din bako sa ang aintindyan. So, aintindyan na naman, diyan ang kasabi niya, Ilocano lang. Ano niya minarap ko? Nanong kailangan mo anak? Tingnan niyo yun. Espiritu marunong magkakampangan. Kanya, ang inuugat ko dito, ang pinag-aaralan ko, kung ano yung dahilan. Kayong mga director del medium, ano po yung dahilan nun? Tama naman, ulitin ko, tama yung ibig sabihin. Tama yung thought ng banal na espiritu na yung kanyang pinupunto, yung pangarimla nga, galing sa ibaba, umakyat. So, kumisan, siguro talagang ganyan, nasisingitan tayo. Nasisingitan tayo ng Kapampangan, kahit tayo nagtatagalog. So, alam nyo mga kapatid, ang mensahe ng pag-iingat, hindi lamang sa ating makabagong panahon, sa ating mga napapanahong mga manggagawa ngayon na iniutos o ibinigay na mag-ingat ang bawat isa. Actually po, sa panahon pa ni mga apostol, mga sinaunang apostol, kagaya ni Pablo, isa sa mga nakababatang manggagawa na si Timoteo ay tinuruan ni Pablo. Sinabihan niya ng ganito. Sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 15. Basahin po natin. So, oreksyon na. Unang Timoteo pala. Unang Timoteo 4:14. Referensya yata yan. Mami, singitan ko. Unang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 14. Ang sabi po ni ni Apostol Pablo kay Timoteo, actually po si Pablo ay parang ministro na ni Timoteo sa ngalan ng pangangaral at pangangasiwa. So napaka-ahead ni Pablo kay Timoteo, kaya tinuro ni Pablo si Timoteo. Ang sabi ni Pablo kay Timoteo, huwag mong pabayaan ang kaloob na nasa iyo. Nasa iyo ibinigay sa pamamagitan ng hula na may pagpapatong ng mga kamay ng kapulungan ng mga presbitero.
Si Timoteo ay may potensyal, mayroong siyang kaloob, nakagaya ng nakakarami sa atin. Sinasabi ng Biblia, tayong lahat ay mayroong mga kaloob. Kapulungan ng mga presbitero. Pinatungan siya ng kamay ng mga presbitero. Siya ay nilay hands ng mga nakatatanda sa iglesia. Ang ibig sabihin ng presbitero. Nakatatanda sa iglesia. 14. Emo paborin ng kala may tsukeka, amya biyakeka, king pamilataning wala. Kagum ng pangatong paktinggamat dating presbitero. Sa 15, kapatid. Magsipag ka sa mga bagay na ito, tumalaga kang lubos sa mga ito, upang ang iyong pagkasulong ay mahayag sa lahat. Sa 16 na, kapatid. Ang sabi dito, mag-ingat ka sa iyong sarili at sa iyong turo. Manatili ka sa mga bagay na ito sapagkat sa paggawa mo nito ay iyo ring sarili ang ililigtas mo at pati ng mga nagsisipakinig sa iyo. Sa Kapampangan sabi, ingatan mo yung kaya kang sarili at ing tuturo mo, manatili ka karing bagay adeti uling king pamanyapat mo kaniti, ligtas mo yung kaya kang sarili anti naman din kaya ka magiramdam. So, sa anong bagay po pinag-iingat ni Pablo si Timoteo? Actually po sa kanyang sarili. Sa lahat ng mga bagay, ang dapat po nating ingatan kasi, unang-una yung sa pagsasalita, kagaya ng sinasabi sa Santiago na bagaman ang mga daungan o mga barko ay malalaki, ang sabi ni Santiago, tignan natin yung mga bus. Pagka apak mo ng maliit na preno, yung mahabang bus na yun, hihinto, kapatid. Meron siyang disiplina, hihinto siya. So kung minsan ang tao, hindi ganyan. Pag wala kang ingat sa sarili, para kang isang sasakyan na wala kang preno, na napakadelikado. Kung hindi ka makakaperwisyo, ikaw ang mapeperwisyo. Pero kung gagawin mo na meron kang preno, ibig sabihin meron kang disiplina, meron kang control, ay kaya mo, sabi ni Santiago. Kung ang mga daungan humihinto, pero ang dila ng tao daw ay hindi niya napapaamo. Kaya dito lilitaw ang isang pantas na tao kapag nakokontrol na niya ang kanyang dila o salita. Huwag mong sabihing matanda ka na sa pananampalataya. Kapag wala kang ingat sa pagsasalita, pagka ikaw ay isang bugasok, ang sabi ng kawikaan sa Kapampangan ay ganito, akakit me ing metong biyasa, abugasok ka rin kaya nga mano, at inya pang kapanayam ing metong amangmang kesa kaya. At inya pa kanong kapanayam itang emegaral kesa kitang biyasa, nung bugasok yang magsalita, ing metong nga tao. Yan po, metong ka rin dapat tamong ingatan. King kaya katamong pamagsalita. Kapatid, king sa pinanditay ni Akpin, tungkol king kaya katampak sa naman po makabayang explanation. Pero yakbalo ka ni may kapila na akong minuto. Pangtawli po, breaking lakwan kaya kayo, ing metong Akasebian, king Kasebian ng Solomon, Kapitulo 4, versikulo 13. Kasebian brother. Kawikaan. Kawikaan chapter 4 verse 13. Ang sabi po dito, hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan. Iyong ingatan sapagkat siya'y iyong buhay. Sa Kapampangan, talan kang matalik king turo, mo pabustan mama ko, kaya kang ingatan uling iya, ing kaya kang biya. Hangganan kaya po, ing makuyad kong pamagipagmanano, king kanang portion, dakal pong dakal salamat, king kaya kayong pamibabata, king pamagiramdam yo, king kaya kong malating dalasuyo. Babalik kaya po yung oras, king kaya katamong Pangulo. Maya po oras po.
Ang Diyos natutuwa. Sa oras na ito, ang inyong pagkakaisa. Nakita niya ang inyong katapatan, bata at matanda. Lalong higit abang kayo'y buhay, kilalanin niyo ang lumalabas na amano sa inyong mga bunganga. Magandang araw at oras sa inyong lahat. Kapayapaan ang binibigay ko sa iyo. Kailangan kayong nag-aaral dito, kaya ginawa ninyo ang konbensyon na ito upang ang hindi pa ninyo nagawang sinulong ang iyong mga kabiasnan. Ngayon makita ninyo sa bawat isa sa inyo. Banay-banay, huwag ninyong ayaan mismo ang lumalabas na amano sa inyong mga bunganga. Meron matitisod yung mga medium. Hindi nyo kagayang gagawin ninyo ang lahat ng gusto. Yung mga medium, hindi lahat talagang maselan ang kanilang tinatalaga sa kanilang mga sarili. Mahirap, masakit, hindi nila maabot ang lado ng kanilang tungkulin. Kagaya nito, sa mga ibang lunduyan, makinig kayo. Bawat makitipong kayo, ang pangalan ko, si Apostol Santiago, siyang dumalaw sa panggagamot. Huwag kayo munang matitisod o anong balak na ginagawa ninyong hindi tama. Dahil ang mga medium may kanya-kanyang sariling protektor. Ang mga medium hindi dapat lalampasan o labagan ang kanilang tungkulin sa kanila. Siya ang dapat magtalaga sa kanyang pagsiservisyo. Kung palaging pinipirma ako si Santiago, kailangan naman ang nagpapagamot sa bawat lunduyan, tandaan nila at pakinggan nila kung ano ang kanilang pagkakagaling. Kung magawa nila ang ginawa ko sa lahat ng bagay sa kabutihan, siya ako ang pumatong. Ang katotohanan, ito ang dinadalangin ko sa Panginoon sana bago siya mawala. Ang kapatid yung ito makakita kung tutungtungan ko sa kanyang pagseserbisyo sa malda. Kayo, ilan ang taon dito? Nagsimula na kayo. Meron na ba kayong kabalatungan isang letra sa aking sinasabi sa inyo? Wala. Pag sinabi ko, matutupad kahit nano. Kaya ang inyong pagtitipon na yan, saan galing? Ang ginawa ni Apostol Santiago, noon garero ako. Nung pinamaala sa akin ng Panginoon ang aking tungkulin, binilang niya na akong apostol. Upang ugitan mo sa mundong ito, darating ang panahon ikang babawi sa ginawa ng mga apostol. Magpatayo ka sa dapat mong ipatayo. Sa mga may karamdaman, wala sanang kahit na isa na hindi mababawi. Dahil nung akong nandito, ang mga maraming nagkakasakit, gumaling. Iyan ang kaniyang tungkulin. Hanggang ngayon, nakikita ninyo, yung hindi gumaling, kung ang kanyang karamdaman talagang ako sa doktor tuturuan ko sa medisina ka pupunta bago ka pumunta rito. Kaya kayo ang mga medium. Pakamalan nyo, kahit na maalin ninyo, kahit ganyan na lang. Dahil hanggang nandoon pa ang kanilang naaabot. Depende sa pagsimula ng isang medium.
ang tinutungtungan kong ito, hindi nag-aral sa pagka-medium. May isang medium na opisyal sa Eden. At siya dumating, nagtitinda ng alo-alo. Pundador, tawagin mo ang dalawang magkapatid. Nung buhay pa ang pundador. Pagkatapos, inakay niya ako sa loob ng sentro, sa plataforma. Ano pong gusto sa akin? Basta't uupo ka dyan. Pundador, ito ang kapalit ko. Aalis na ang matandang medyum. Siya nga akay sa tungkulin ko dahil meron malaking sangkan o problema ang aking ginagamit na matandang medyum. Hindi nagsanay. Pagkatapos ng ginamit ko sa kanyang pagkaupo, sinabi ko, Pundador, bata pa siya noon, 1947. Sabi ko, ano po yon? Iwanin mo ang ng bagay dito sa mundo. Sasama ka sa akin. Gagawin mo ngayon, tuparin mo ang tungkulin na ipapatong ng Panginoon sa inyong ulo. Mula noon, Pundador, ilakad ninyo ang babaeng batang ito sa bawat sentro upang makakuha siyang inspirasyon. Kaya ang mga medium ngayon, hindi naman talagang ang lingwahe ninyo, English, Bisaya, Pangasinan, kaya nahihirapan sila. Lalo na kung bago-bago pa sa kanilang tungkulin. Kung meron kayong naririnig na hindi tama, isima ninyo ang inyong mga bunganga. Kayo na lang ang umaanap ng solusyon sa inyong sarili. Baka kayo man, may kabalatungan kayo sa inyong pagsasalita. May pauras kaya kayo, king lagi yun na ning ginom. Eko pa'y biira, anak na ning ginong. Patay kayo man, sabla pa'y baluyong, kasal pantayanan. Metong kong modelo, Aldorno lalawa, ning Diyosing dapat iyo, malini tutuman. Yan pagsulit iyo harapan na ning Diyos, kilalanan iyo yang luwaliyo ang pong kilong, totoo malinis na, tulad ning imalan, mapatike ko ng king balang pinandit, kabayat damdaman, ning betong apiling, king kayang tungkulan, e bala pirmare, Santiago Arayan, total sang Santiago, at dakala bilang. Yako'y Santiago, kapatan ng Kristong, iting katatuan, mulang dinatangkong, iting kakumpirmang, kakalingman niyo, at tani may akit yung tutuing totoong. Eko pa'y balatong talagang makanyan. Tawulawen mula at noking karakan. Nung kapilan king bie aras pretis talarian. Karin mayayakit ing kabalatungan. Lawen mong biyasa, ten magkapilit lang. Anak ni matwaman, ilaring tutunang. Nung obserbaan mo,
espretista na lang, alos tingkera klanela, mabibiyasang, impa magpalalo, pilit ng gagawan. Ing sariling biyera era adominaan, inyay kong sabla nung no makiramdam, nung tutoy at tuto makapulot ko ngan. Linisan yung daklat king pamangayat yung ing kapagirariran malapad yang akong sana balang bakas ay tilalakwan yu lanang mititisod iti yang dimdam yung sanuwaringeni bakas yung gilutan ilaring amanong asbok yung papalwal ilang isipan yung nung toto aliyan at munye patibe epa makaramdam ing pa magpalalo ingatan yang munang no karin mang sentrong ilat titipalang dimbalang protektor, medyo magpirma lang, arang mga manong, ing lugod gawan niyang, bayo ko pupusan, ding kakong manong, at nanoy ang uri, lugod at dimdam yung, mitan ko sa guli at makibat kayong binyekeying kutang para gulan nyewong. Makanano iyeng gawan no karin mang sentro, protektor at iti papanabili na inglugod gawan nyo. Makanano yang makilala, inglugod bayang mayakit tune itang simula hanggang wakas na. O talang titikdoke kayo. At ating mag-aral king Biblia. Bibletiko at ikay nga ni Makuya. Ay Hello, man. hello. Yung lugod. Hello. O karing kakatama pong evangelista. Evangelista. Kung makanano yan talagang makilala at pinanyang uri yung lugod.
Di namput ng inya bane-baneng pag-isipan yuyang marayo yung dimdam ing boring sabiyana hanggang kamatayan susuyo ko kayang ala kong sasangkan king kapanintunan ala kong isipan pagkabienanuman may gityeng ibabo ingyang kapanwalan lakwan nyo banggawang tungkulan ganak kanyang bato yan sinabi kong ing marayudasan yang malugod ka kong lugod dadalane ngang kakong amano sanay kong sabla yan na intindihan yung bayo ko gumulot yan ni mamuntukan eni kingarap ko at saglit kang ausan king pinanditayti king kakong panyatang harapan kong eni king kumburing sabihan ay tengka patpad mo yan magnang sana yun luklukan at yung protektanan ausan me sa guli at buwang me may nawang iyang pa magpusa ing katong pula ng adwa katao ken lukluk again katatakot alalayan niya itong magmatinig pa rin na jumida usanan tatanggapan kung nakapagservisyo at maging piliyo ang datan ng mundo kaya hindi kumamasukan nilanin batan magsadya ka alalayan ka ka din manikulan konsentrasyon kaya kung sabang sige natatakot buga may ganyan yung pakapon asbong uling independent ni King Kayang State. Titi pa ako kining lalang. Babat sunda kayo kining maya pawara sa inyo. Salamat kayo. Kining oras sa inyo. Tininan kapag kapanatagan. Kaya kayong kapatid. Kalabagabag. Kining kaya kayong kapatid. Itong yung pinili ko para maglingkod. Pero ating pangkakulangan. Sa patapamantabi. Sa pata. Eksplanasyon. Ang popang kalaganapan keng kaya kayong daralang ebanghelyo. Nung baga keng bingot. Bingot iya pa yung kaya kayong kapatid. Alalayan niya. Uling. Metong niyang maging gamit ko.
emo kabod, ken pamandagpat, halimbawa ken pamagmalasakit, lalo na ken kagalingan o ken pamakyabe na ken healing mission. Metong yung pinili ko yung kay kayong kapatid. Lakwan at lakwan na yung kayang kapanintunan para lubusan niyang antabayanan na ako. Maglahad king maya pabalita. Ampong sumawop. Emo kabod kareng kaya kayong kapatad, pati na retang maging kapatad. Takalya, suliranin ka na akong anak. Mumunang bagi, titak pakitang kayang kasuyo. Minsan yan napaintindihan. Pilit kong lulub kayo. Nabalong pakiwari nung katutuan itang lulub paisip kayo. Pero yan totoo. Uling metong niyang makadikil. Para lupusan niya. Sumawop. Metong niyang magking metong kong gamit. Malamba ng tigagaling obra para kengke kayong kapatid. Uling magadwaya pa isip. Gawa na ning kayang kapanintunan ang popaing kayang binye kong obra. Pero anong suryang ko, mas pipilyana in kayang obra. Uling king mas sabing niya mano, ing lugod, at yung king Diyos, at yung kareng kalupan ng tao, at kapilan maning lugod, eya akwang asali, o eya man akwang sasalwan. Malamba na yung bisang sumuyo yung kaya kayong kapatid. Pero dakala balakid. Ing balakid ayan. Kasopa niya, kapamilatan da rin kaya kayong kapatid niya. Kapatid kem paniniwala. Kapatid kening kaya kayong kanyang sinimulan. Mapagal ning kapatid tsuking katutuan. Di nayot dadayo yaketang minuna para pantunan ing katutuan. Pero ngayon at na kayo ing kapayapan. Panabilin ko kaya kayo. Kung nanyang kapatid yun, nung nanong lubusan makakayan kaya. Nung nuka rin niya, nung nuka rin ing maka. Gaan kaya? Nung nuka rin niya dapat uni yung kapatid yun. Buuyang pusang magserbisyo ka na ako. Kaya tapang minuna.
mo kayong kasalukuyan. Iki at akakit kaing kayang puso. Nyapin naman nga ganaganang kayang hilingan. Ing kayang kaburian. Pipiye ko kayo. Kan makanya kung ikiting kayang lugot ka na. Antabayanan niya yung kapatid ko. Nung nanamaning makanwalas, makagaan king kayang kapanampakan. Iyang ibiyo. Antabayanan niya. Iko nga na tsumien king kanapong kalibugtan. Salamat. Bilang kong ininduan, amig kapilit may kay tingkang luklukan, karing talasalpan tayo, ing kayang maging protektor, Ibirihen Maria. Waliligaligya at mababalisa, oneng, mayadwain kayang kaisipan, hanggang iniikit, intunedalan, patugot. Oy name pa magkusana king kayang katungkulan, Imbrihen Maria, ay dukong pinibatan, iyaying maging protektor na. Dakal asalamat, bigkusayo, hanggang indakal apibandyan, at iyo ka na. Kaya, dapat pisawili na, ekikwana ng bane-bane, tunggal dito, misa sa niyo, king pamanyapat, king mayap, king banal ng katungkulan. Nung lawen mo, ala ng liliwan, dinganak na tindongan, king maragol apibandyan, gabo na at ina naman, dapat inimbutan ng may git, maliligaligya, lalakwana, ing ega na gana, at apatutwa ng gitsing kasalpantayanan. Ini maging protektor na Indo kong kalugod-lugod, Imbrihen Maria. May tawaras, may tawaras. Malibat niya ni nanay. Pasulungin natin ang paniniwala ng marami. Kung ano ang kanilang dinadaing at kailangan, pagtulungan tayo sa harap ng Ama, tingin natin sa Kanya. Tulungan natin ang walang lakas sa anumang bagay sa katotohanan na naging imbot sa kanilang pananampalataya. Inay, maraming salamat sa inyo. Hindi ninyo tiniis sa mahabang panahon ako mag-isa na umakay sa maraming tao. Tutulungan niyo ako. Ina, maraming salamat po sa inyo. Ako ang inyong anak, nagsimulang nag-akay sa kanilang pananampalataya, 1946. Nagbata ang taong ito na walang katurungan, kayamanan sa mundo. Ang maraming nagsasalita, tignan po ninyo na hindi mo mabilang-bilang ang mga tao ngayon. Marami pong salamat. Naprokinang pasibay. Sundo ko nga ni hindi na akong Keraklan Karimbalang Sentro. Sabianda yakoy ingke kayong protektor. Mulaya, ingke kong kapatad, naya, ing tipaya, Ibirihen Maria. Ning sasambitla, king kanakong pamanipa, iya ko kanu ingke kong protektor.
nakala Santiago, anak ng Zebedeo, anak ng Ilpeo. O yan ngenindo ko. Pakilala kayo, kapamilatan ng pamagkapilit na naman ni isang tao. Ngeni, patutuan niya ing lugod. Ing lugod alang dirya. Ing lugod e mapagpalalo. Ing lugod e mayabang. Ing lugod pakikwana ng impanamdam na ning ninuyaman, yung maging panamdam na. Ing ganaganang pibandiyan na babiyanan ng Diyos, eke kayo. Makipagsamantala kayo mo, king yatong iti. Lawenyo, ibat ko king gabon, muli ko king gabon. Iwalis yan, potang mirasin takdang oras. Inya gawa na kong gawang lugod. Talanan niya ingke kong kapaniwalan ay ang timoring alagad. Numbalo ko mo, dalo kong degol, tindela kong bato, inyang ibiliyong pasibayo. Ananing Gino, ing marayo dasan ibasibasye, intatalnan yung bato, yaying malugod ka. Ngeni, makikilala, atin ko ang kapanintunan king kekong biye. Eyo pa lalong sabihan nyo, bukas na ako samba, balo na rin ng Gino. Inge gana balo na ang gaking kekong kamatayan. Balo na nung no karinoy, bili din kekong sarili. Intuto, sasabihan ko kay kayo. Intuto. Aliwamoy kayong magdala. King karangalano, ning kekong pamaniwala. Nino, yung magdala, itampamiyog na ugnayan, ayakakit da rin tao, alang anti kayong aliwang sentro, sabihan ko nang matapat ke kayo. Inke kayong pamitipon erayakwa. Alos opisyalis karing mialwang sentro akit mula. Anibersaryo kailang Arab sentro, sisindila, bisasabila. Emo akit makasapatos. Emo akit emisisitan. Ing katutuan sabihan ko, yang gewa yung disiplina ngayon at iro ko kaya kayo, pakamalan yung antimong bolang inatsayong marayo, tutupad na kot lulugod, king kekong kapaniwalan. Iti ang dela ko kaya kayo, alam pa magmayabang, alang katasan, alam pa magpalalo, alang dirya. Esakim, kuntoro, dirinan ako ng Diyos. Gaganakan niya yung kekong kapaniwalan, tinapay paintunan nyo, kimpangabiliran ng bato. No naisipan nyo, imbye, may gitya, kimpagkabye. Alang higit na numan, alang babandi. Makukungan tanaman, benibatngan, muli ngang kinggabon. Pagsamantala mo yan, itangkarin niyang pekamanyaman, nung datang neying oras. Eyo pagukulan, pota na simba, bukas na simba, pagobra ko, sarol ko, ganagana ko, kialakwan yung tindahan ko. Dengat yung makiutang kako, saan argo mamayad na lapanayin ko lang. Ihuasan yung inganggang kabalitungan. Makanyan niya ing lulugod. Kung toro man nasakit siya ing metong tao, lalo yasa ng gaganaka. Bababa, ganakan niya ing alimbawang dindam yung anako, nga ba kay ti. Ding medyo minidad, kanya-kanyang grado ing dadalaro. Kanya-kanyang grado ing tibayan da. Kanya-kanyang grado ing masabalda king kasalpuan tayanan. Petsang 47 mig serbisyo na ing kapadadyo. Mitala kadlaren, meyaws kayo, kapamilatanan ng banal ng tungkulan, ikwayong miyabe-yabe, inya kakaulan da ko ngang kanigadwa kong gamat. Pasalamat ko, eyo kakalingwan. Piyat sana ko, sanang batong marayo ko ang disan. Imburi kong sabihan, matibe na kong matibe. Kaya na ko sana, mate, ampon me, ayakakit da rin tao.
ing katutuan man iba ka rin kainakan, pangan diryan tan ako, di nga alwa sentro. Inga gagawayo, area gawa. Akit mula kintipunan, sisitan, maglibistik, manyukle, sisindi. Yan, eyo, sa sanayan, burenyo aking lakad da. Ingke kayo, yan pinwan nyo. Nung wari sana, king metong atawong may kakilala, e palabis, e pakulang. Uling sa sobrang kabisnan, iti pa magpalalo. Dirianda ko ngang maipaoras, ganakanye, ing munikala na ning kekong kapilya. Pakikwanan yung ating kosa ng Arcasio. Kim panahon ng Kristo, may natala ring may asawa. Istong misali, ing karelang gabon, ibiyarongan ding ablira. Inyan dinatanging oras, dadalando ring ablina ning gabon. Sabi na ning Ginoo, ot alayo, ingke kang asawa. Menata kayong pagkalubiangan ing ablining ke kong gabon. Kay ba't alayo? Babayi, lalaki. Kaya tang oras ay ita, yung babae may nagsaya, may kutkutla yung bits na king gabon. Di natangye lalaki, ang toring ablining gabon, bakit may right kayo? Piray chain Diyos, eko tinupad, king eko ang katungkulan. Biba, ba iya, ilang adwa. Ero nebang nan, dimbaya da pengakura, king karelang gabon. Anyay kayo yung metong tsabas, maulagayang pangako, yung kekong kasalpantayanan. Kapamilatana, nintutuntuto. Ing lugod, e palalo, ing lugod, alang kayabangnan. Yung nga dwana ng Diyos iti. Sa pilitan, din kekong anak, goyam ng kusa ng makikilalang metong auliran. At ing medium, alay nga kilalang kamalyan. Alay nga kilalang nanumang bagi. Karapat dapat king nanumang plataforma na ning kasalpantayanan. Impakikwanan ning metong gamit, matenet making kayang katungkulan, sumulong ya, katulad na ning pamamangan, manganyat mangan, nung alaya magdamot siya. Akwari ring medyo minidad. Masakit, mabayat, matimbang, nung makananurang pakirasa ni tantune obligasyon na ning metong gamit niya. Nung darandaman yung Yakoy Santiago, pakikwanan yung eko maniwala. At subukan nyo lang. Uli nga namo rin ng Ebanghelyo. Balang Espiritong titipa, paniwalan nyo lang ng ibalating Diyos. Anak ng Silpeo, anak ng Sibideo, ako'y tenduko. Imiglulang kayo. Kapamilatana, nimbanal yung tipunan, maraming salamat sa inyong mga publiko. Sana ang lahat ng Ebanghelyo, madaanan ninyo ang kanyang kasipagan ninyo, ang pinakamasarap na mapakinggan ng mga tao. Sana ang bawat bunganga ninyong mabubuksan, bumibigay ng patutuo sa inyong magagawang kabutian sa mga tao. Hindi bali kayong mapipiray, pagkalang kayong mamiray. Ito ang kabilin-bilinan ko sa iyo. Maraming salamat. Lalo na kayo tumanggap sa tungkulin. Yan, walang atrasan. Walang pahinga. Kundi ang pagtulog ninyo, binigay ng Diyos pagdating ng gabi. Kain na gabi, babang kayo kung kailangan kayo sa servisyo. Maraming salamat sa iyo. Kayo ang umawak sa batong pinapakal ng Panginoon na lumayo. Kayo ang minamakal. Tikdo kayo, panalangin tama. Ikaw mang gitara, tingnan ko. Ito ano yung gitara yun. Malam magginong kakatas-katasan
igpang mayupayang ngening kaurasan. Lawin mong anak mong makatipon langan, ing banal mong utos tira po pamintuan. Ingadwan ko keka miksan mula na lang, kingwa mo na Diyos ko pimpi pumpunanan, si bulakarinan ilang ulila, mapayalimbawa uli pong ikita. Diyos ko'y dalangin kong alang kayang ganan, bisad sadlang gampong banardang tungkulan, anak ang panmatwang Diyon mo ang sikanan, na anumang problema puyat timbiyatan, timbyeray alayo. Diyos ko yang adwan kong mabayat at sakit, ala pong namanong biglang kamatayan, alayo ginukong lakap ang kukuhanan, ko'y itingadwan ko. Diyos ko lalo nang ding may nasikan lang, itik damang ampo kading tungkulan dang mabayat a problem, may tilawat mo yang ligaling ng sabla, ning yatong mo muna ala pong dumaking kurelam itong man ardoning konbensyon, anak ko pong aduan. Diyos ko alang ngigit karelam itong man pante-pante lapo, in Diyos mo arapan pukod-pukan niti, yung panalangin kong ibiye mo na yung galal, gamat ding anak mo, anak na ning bunto, ang ininame kong ikapo'y manakit mulang kang edityo, hindi warang mayap alang binayon rang nune hanggang eni puyan gagawa lang, kimbalang penandit ikabalo mo yang malta pong pagnasan, piersara ibiya ela pumibili king kamarinayan, malapit marayo impiersara iduang kapamilataning eniragagawan, ingon adversaryo emibiling ablong, bendesyonan mo po hanggang marayo lang, lalo na po tigit ngeni pamilyarang piersa na ning yatong
manandaman lang, imbalang gelawan, dobling mamungayang, Diyos ko ilangan, ating kapanwalan, halapong legalig, at kapag subukan, di hanggang anak mong ngenim manungkulan, yabe-yabe tapat, hanggang kamatayan, bendesyonan mo po, anak kampan matwang, diyan mong ang sikanan, alang damdamandang, na anumang beyatan, kinukaring biyerang, pagkabiye pa babiye, mungen ibiye mo ya, dakal pong salamat, lugod na babiye mo, muna mamilatan, ikaya kakit mo, kimpil lampong banwang, akaya bekewong, pasal pantayanan, titiyan mitikdo, ingulinin boses, amani ba't kekang, intoy mantayog, iniing gewarang, minunang tinubo, nagkumpelang, lawen mo ginuko, aldardaing dapat da, tanggapan mo ginu, timpan dalangin ko, ampon dalangin da, purening anak mo, hanggang kawakasan, kareling lugod mo, at lugod mo naman, oy tiye mama ko, yan nasa ingupayang, salamat pong dakal, hinga na bersaryo, may gawayang mayan, sablay ikit dapo, eni po igit yan, ing mo ni kalarang, kaya kang bendesyonan, itang hanggang dapat, orening anak mong, metong awat sabas, ukulandeng at yung, po'y pagkalabdang, Diyos ko'y tulot mong, masik nangan mongan, tikdo ko yawing sentro, may git king burirang, e naman karelang, kinukabalo mong, yenilawen mo lang, kapamilatanang, ning katapatandang, ela po tutok ng, king katungkulan do, yan nasa igpangwan, maestrong gagalang, oy ning pingari ko, dinan meng sikanan, may giting tungkol ng, kalakal ng diyoyan, ipalamang ampo, iting kawakasan, salamat po Diyos kong, ingke kayawad kong, ilang ampong sabla, pwede ni pala mong, ting talawog idang, taring balang sentro, atalanting libro, kabias na ni Biembo, tanggap andeng lugod, beto nga panamdam, Diyos ko alang diriyan, lobas lay malan, inggayak mo gino, yan ay nga solad yan,
manasa'y bendesyon. Tangga paningkalam nenima nimuna ingke ka adwan ko ibabaw yun eman ing plasad ning sentro eyat sa makanyan muing mababatyo ako ke kung adwan iti pa nikiwop o malkong pengare o tangta laganang tinaka magdapok tinili mong silya pati ba yan me po ingkayang asawa pamilya na higit umani wala lang pami pa laning Diyos sa relatang gapanyo ikayo ikongan iti sulong yo malyong mo ni kala king bane baneyo isipan yung moyop itingga gawan yo bago yo itiyang atulan anuman sino mang makita o mari nigiyo yan isimang bunganga mataye ititiyan ing para sa inyo sa iting iyang gawan Wendy mapapagod kintong kulan yung yempe ka masarap sana'y ilunto sa iyong pakamalan kareting biyo walang ilan yan sige gawa kayo makabayang takbayan walang kahangganan pasulong walang kawakasan kayong lakat ngeni matnien bag maalan iti ang samuko sa inyo lahat yan adyosing bendesyon king lagyo ning Ginoo ikang mig nasange ni gamitan ng gusto ning bilang pengari yan pakamalan mo bakat ang miyabe adios si Santiago. Say
Magandang umaga mga kapatid. At ngayon po ang araw ng ating konbensyon at kung saan po natin po sa atin, hindi lang kung ang dinadala o binibigay ng mga pag-aaral sa atin mga tagapagsalita o mga banal na espiritu, hindi lang Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, B.